What's up guys? So for today's vlog, ayusin ko tong yan, lock ng pintuan kasi yung dito hindi na siya kumakapit. Yung dito, wait lang, sarado natin. Ito, yan, hindi siya kumakapit sa susi kasi yung ayun, basta yung something dun sa may, pag pinipihit mo siya, di ba gumagano siya, yung nakalagay doon na bakal, natanggal. Ayun, natanggal lang naman, ikakabit lang ulit. Kasi kung hindi, magpapalit ako ng lahat ng susi. Kaya ayun. So guys, isprayan ko muna siya ng WD-40. Ayan. WD-40 kasi yan o, yun yung tinuturo sa inyo. Yun, ayun o, nakatanggal. Try natin WD-40. Tapos yung door. Saan? Ayan. Yun. So yan, hintayin muna natin siya mga 5 minutes. Ayun, akala mo ang hirap eh. Pero mahirap nga kasi ayun, ayaw bumaon. Yun. Yan, testing natin. Yun, goods na. Okay now. Goods na. Babalik na natin ulit. Yan, tignan natin kung gagana. Unlock, lock pala, lock. Yan, nag-lock siya, unlock. Yun. Yes sir. So, pawis na ako. Sobrang init. So yun, doon na matatapos yung vlog ko. Short clip lang naman siya. Tapos lilinisin ko pa yung kotse. Ito. Ching. Tapos, yun, bahala na. Kasi kahapon pag pinayos ko na itong muffler. Tapos sok na ng mugs, nakarota circuit na ako, sok dun sa spoon. Tapos gusto kong finger gap sana tong ko eh. As with 2 finger gap yun eh. So sana no finger gap yan. So guys, yun, sa susunod na vlog na lang ulit. At thank you for watching.